Ayan po ang ikakasal. Nasa ano na po sila, nasa Plaza ng Labo, Camarines Norte. Ayan po ang ikakasal na kapatid ng aking asawa. Yan po si Mayet at kinakabitan niya ng ribbon ang kanyang kapatid. Yan po ay magpapa-registered muna sila sa kanilang registered ng kanilang mga pangalan. Present sila sa kasalang bayan na yan. Yan po, mag-i-start na po yan. Let's go. Diyan po lalapit ang kanyang kumari. Sasabihin, "Ay kumari, sa wakas, ikakasal ka na after 28 years. Ito kasing kumpare mo eh. Ang daming chicks eh. Hindi makapamili ng kanyang ikapapakasalan. Ngayon lang nakapili after 28 years. Sige Mare, salamat." Dito naman po tulala ang aking kuya na nag-iisip kung itutuloy pa ba niya ang kasal na ito. Ayan, nag-uusap na po sila kung talagang tuloy na. Nag-aaway pa po sila diyan kung talagang tuloy na. Ayan po, binigyan siya ng bulaklak ng mayor. Ayan, magkasunuran po sila. Ayan, palingaling ka aking kuya. Naghahanap ng magandang ikakasal ng babae. Ayan po, papunta na sila sa kanilang upuan. Papunta po si Ate Dina. Papunta po doon sa kanilang Yan po ay nag-uusap-usap ang mga marites sa stulits. Nagpa-picture pa po sila dyan. Ayan po, lahat sila magkakapatid at maghihipag. Sila po ang mga marites ng malaya at mapulot. Nagpa-picture po sila para may remembrance daw. Pansamantala po, ito munang part 5 natin. Sila po ay nagkita-kita. Thank you.